kanina, namumula na kanina. Hindi ko alam, sino to? Hindi may panda to. Yung pala sa mga kasi. Hindi ko oh, ito lang ang electric fan. Kay gulo. Dapat Monya! Ati lang ang aircon pa rin. Kenny. Naligita mo! Ano lang yung electric fan nyo kaya kami nalaman itong maraming... Ay, what? Ako lang pala ng electric fan. Pwede mo ko, Ken. Pwede na ko, Ken. Basta dating electric fan. Pwede ko, Ken. Nanong kayo sa akin na. Ayun, nadidena ni Harold, kasi ang kawin. Ay, puta na. Hello, Siargao! Oy, hindi ako kita. Ay, Okay, kaning. Yan, kita-kita.
A few moments later. Day 3.
One eternity later. It was at this moment Jackson knew. He Hey, fucked this up. smoke. May lupo ka mapalit sa bo.